everyone, good morning. Nagpe-prepare po ako para pumunta ng Tayum at i-meet up yung mga kaibigan ko at pupunta po kami sa may Barangay Maliko, San Nicolas, Pangasinan. At titignan natin kung gaano kaganda at kayaman ang Barangay Maliko. Harap po. Pero medyo maulan po siya ngayon. Ayan. Prepare na po ako. Ayan. Pero mamayang konti pa ako aalis. Kasi medyo maulan pa po. Pero pagkapunta ko po sa kanila, go na po tayo. See you everyone later. Let me hear that. Papasok na kami. The starting grid. Very good. Pakyat ng bundok. Okay. And And This is welcome it. to our... yan si Ray Jan, the flat queen. Welcome to our... Ayan si Wendell. At yan ang aming mother, bumaba. At natatakot din siya sa kanyang gulo. Si Mother Flora Faye. Sana nga hindi na umulan pagkadating namin nung parting middle na nakakatakot. Medyo nakakatakot siya. Because madulas yung daanan. Plus yung daan kaya Kaya, siguro abot kami ng 2 oras. kaya dapat careful. Hi! Stranded na kami dito. Ayan, pero medyo malapit na kami. Dito na kami. Okay, so nadaanan na po namin yung actually lubak-lubak siya kanina kasi nag-drive. Pero hindi ko siya na video. So eto na, papasok na kami ng barangay proper ng Barangay Maliko. Okay, so yan po. Establishmento na sila.
titira. Kami titira for one night. Hi everyone! Hi, this is Wendell, Maymay and Rayjan. Sean, Rolf and Panchet. Nandito na kami sa may taas ng school